So what's up guys, Gahotaran JJ here and welcome back to my channel. So for this video guys, as you can see sa title, diba how to make your perfect foundation or your makeup base before ka shadow before ka magkilay. So to make kung interesado ka ani nga video, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, and then just keep on watching. So atong first step na buhaton is before jud ta magbuhat og makeup or bago ta magbutang og makeup sa atong nawong, i-sure gyud nato nga atong face is clean. So makata ko facial wipes kini siya, and then i-limpyo niyo ang face di sa T-zone kay para prepare atong face na before ta magbuhat og ganang gwapa nga makeup look dahil gwapa kita kung secure ang skin nga dili wala damage, pero kung face din na damage, charat na damage. So ano siya guys, dito siya. So second is guys kay mag-moisturize na ta sa atong face. So moisturizing your face before putting makeup, it's so helpful guys kung ikaw naki-dry skin or ikaw oily skin ko sa mga skin type na naaka, kailangan yun mo siyang moisturize. It is because dapat i-treat sa nato, mag-treatment na tatong skin or mag-skincare sa ito bago ito mag makeup. Kay makeup ang uban na ay benefits, pero ang uban kay na ay effects sa ilang skin mo, tsaka ilang skin dahil niya ito itong kailangan. So akong gamiton ng moisturizer is from White Korea, the Aqua Moisturizer. So wala na siya dito. Ato siya guys. Apply lang. Then apply lang all over sa inyong face. Don't forget na dapat inyong hands is limpyo sad. So ano ka ganyan, sanitize na ko bago ko nagbuhat og makeup. So next guys, naman tayo isa pa ka step, isa pa ka step, which is mag-color correct ka sa imong face o using color corrector, itong mga orange, green, reddish tone na. Pero mag-skip na ta ato, it is because siya, this tutorial kay ganang pang tigod kay tsada nga makeup good, pero kung gusto dito perfect na base, mag-correct kasi color correct yun ka kay para fair ang imong skin niya pa man sa makeup. So muna to. So atong foundation na gamiton ng kaya lang ang Maybelline Fit Me Foundation, the shade 128 Warm Nude, and then patungan na to siya og kanina the Mineral BB Blemish Balm by nato siya SPF. So guys, gagawin ko na ko sa inyo na SPF, it is because para protect atong skin from the sun. So gikan siya sa shovel. So first guys, gikan akong ginabutang ang BB cream, light siya. So apply na nato siya. Parang dispense ako from back my hand. And then let's apply using my Real Techniques na foundation brush. So I have
Char, dili naman din ako ni ka-shade. Ang laban nito. Dili na lang. Sa under eye. So tips po guys, kag magamit kag imong tools na pag-apply sa mga makeup. Be sure yun mo nga najud kay brush and then beauty blender. Mani ako ma-recommend sa inyo guys, duha gyud ka tools is because ma-achieve yun mo ang airbrush effect na kuan na foundation na base actually. So ano siya guys, apply na ko all over sa face. Then you still not good enough. So kung maggamit ka o brush, kung gusto ko ka ng mo stippling motion na tawagan stippling motion or ganang pwede siya yan na dabbing motion. So guys, tip pod tip bilang ko nga tip kaduha nga tip number 2 guys, you have to choose your perfect shade or okay lang gawin nga pero basta dili lang kay siya puti. It is because para dili pang okay atong tutorial ba kay how to make your your makeup base perfect yun dahil pero wala nobody's perfect mong git na so lapan ito. So gamit ito ni Migo and Fit Me and then apply na ko no. So mag-reassure ko o brush. And then after that pag na apply na nako ang foundation gamit ang brush, i-blend ako siya gamit ang beauty blender na hugaw. Laban ang beauty blender na hugaw na. Just dabbing motion na siya. So isa ko ang ang balba so lagi na siya. So not done ako pa kayo hindi ako magbalbas laban din. So blend lagi mo siya. Don't forget ang tapping motion. So next guys kay concealer na gamiton ako ini Intense Cover Concealer by Dito & Cover. So nakita ninyo sa akong previous na video is because wala pa dito makakumpra no kang makeup ka hindi budget dahil laban na budget so kani siya na siya brush tip. So tip ani kay dili sa ka mag-start sa back of your hand para di siya magbuto-buto sa noise. So mag-dispense sa dili guys, yun na itong button sa foundation sa itong concealer. Magamit po ito o gamay nga brush, small buffing brush para i-blend na today sa itong under eye. So ito tap na ito tapos look up ta and then i-blend na ito sa kanan.
So i-blend na to siya gamit. So i-blend na to gamit ang So next guys, kaya naman nagtasa to ang all liquid guys. Kaya mag-set na ta og face using Nichido final powder, Nichido setting powder. Then magamit tayo na pin siya, dito na to siya. So ipang-set to siya sa to ang conceal. Itong og concealer, dito po ka mabutang kanang setting powder. So ibabad sa ninyo siya siguro mga 1 to 1 minute okay na siya para ma-set. So halimbawa kung magkuman og imong base tapos magkilay ka tapos or mag eyeshadow ka tapos imong tanggalon, or mas prefer na ko siya nga mas taas ninyo siya i-stay sa inyong face, mas long lasting ang inyong concealer para di siya magkita. So next na tanong, so magamit ta og kining powder. So magamit mo powder kung kanang sulit po sa inyong shade. Okay, so dapat dili mo magano og kanang kung inyong foundation dark, ayaw mo gamit og dark ay kanang puti pud kayo nga foundation. Okay, tsaka kayo ang base matsaka yun siya actually. So mukha na tawag powder, gamit nato ning Fashion 21 na powder. So magamit ta og powder brush, or tani nga brush ani basta fluffy siya. So kwarta og product and then dito mag-focus nato sa mga nga part. Kung nahuman na mo or feeling nyo nga pwede nyo siya nga kakaog product and then ilasof nyo siya, gamitin nyo siya ang kanyang powder. So guys, I will just finish my look and I will be right back. So this is the final look guys. So malagit to kang advice kung gusto mo man may perfect na base, sure jud mga kung na prep inyong face first kay para ma-protect ang skin. Second is you have to choose your perfect shade sa inyong foundation. And then next kay powder, of course pagka mo sa powder kay kung ikaw oily, kailangan din mo og powder kay para makontrol ang paggawas or para dugay magawas ang oil sa inyong para dugay ka mag-oil up anak ko. So if you like this video mga auntie, this is Gahoteran JJ, and don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And I am Gahoteran JJ.